Hi everyone! Welcome back to my channel. At ngayon, mag-unbox tayo ng noise cancelling stereo headset na gawa ng Sony, ang WH-1000XM4. Sa labas pa lang ng box, makikita na natin yung kanyang mga features. So, meron siyang 360 reality audio, may support siya kay Google Assistant at Alexa. Meron din siyang noise cancelling at wireless Bluetooth. Yung 30 hours battery life niya, pag naka-enable yung noise cancelling nun. Pero, mas tatagal pa siya pag disable nyo yung noise cancelling at tatagal siya ng 38 hours. Pag nag-quick charge ka naman ng 10 minutes lang, kaya niyang mag-play ng hanggang 5 hours. So, halimbawa, nalobat ka, mag-charge ka lang ng 10 minutes, pwede ka nang magkaroon ng 5 hours listening time. Okay? Pwede rin siyang gamitin pantawag, meron siyang mga mic, at may voice assistance tulad ng sinabi ko, Google and Alexa, pero compatible din siya kay Siri. Meron din siyang USB Type-C, headphone cable, plug adapter for in-flight use or sa eroplano pag gusto nyong makinig ng music, at carrying case. Meron din siyang NFC. So, hindi ko na i-discuss yung iba pang sobrang technical na bagay tungkol sa mga sounds. Okay? So, buksan na natin tong box. Yan. So, napansin ko, meron din mga pictures dito sa box. Meron siyang mga gestures. So, mamaya iti-test natin kung ano yung mga gestures na yan. Okay? So, pagbukas mo pa lang, makikita mo na meron siyang 2 steps. One is to download the app at pangalawa is power on your headphones. So, dito, dinownload ko na yung app ko sa phone ko. So, ito ang itsura ng app niya. So, mamaya, itatry natin i-setup kung pwede nating magawa. Okay? So, buksan natin siya. Una natin makikita is yung carrying case niya. Okay? Yung carrying case, meron siyang bulsa sa likod, para siyang net. Yung carrying case niya, mukhang solid naman, pero hindi siya mabigat. So, smooth, okay naman ang feeling. Premium, may ano ba to? Bronze plated na zipper. Okay, mamaya open natin yan. Tingnan muna natin yung nasa loob ng box. So, meron kang free trial ng 360 reality audio. Kung ano man to. Maybe some access codes. Okay. And then, wireless noise cancelling stereo headset documentation. Okay. So, lagyan na lang natin siya sa box. Yun lang yung laman ng box niya sa loob. Okay. Tabi na muna natin to. Yan. Okay. So, buksan na natin yung carrying case niya. Wow. Sa unang tingin, makikita mo yung mismong device. Mukhang maganda. Premium yung itsura niya. Magaan. Okay? So, pag tanggal mo ng headphone, makikita mo yung picture dito. Ito yung orientation kung sakaling makalimutan mo kung paano mo siya itatabi dito sa carrying case. Gagayahin mo lang yung picture na to. Okay? So, tingnan natin yung laman pa ng bag. Meron siyang headphone jack. 3.5mm headphone jack. Okay? Ito yung in-flight adapter. Kung magta-travel ka sa aeroplano, saksak mo lang. At meron siyang napakaiksing USB Type-C cable. So, wala siyang kasamang charging brick or charging box or adapter. So, yun lang. Ganun lang yung laman niya. So, balik na natin. Okay. Buksan natin tong mag-focus tayo dito sa headset. Okay. So, unang tingin ko dito is maganda siyang tingnan. Sobrang gaan. Okay. So, meron siyang bronze color na highlight. May Sony na label. At pag tinignan mo yung gilid niya, malalaman mo kung sino yung right
and left side ng headset. Malambot yung foam. Okay? At may na-notice ako dito sa loob niya, meron siyang sensor. So, ito yung sensor na malalaman mo kung, or malalaman ng device kung suot mo siya o hindi. Okay? Tapos, may foam din siya sa taas, sa ulo. So, malambot. Sa labas, ang una nating makikita naman dito sa gilid is yung custom button. Ito yung pwede mong maybe mag-assign ng kahit anong feature na gusto mong ilagay dito sa button na to. For example, kung pag pinindot mo ba yan, lalabas ba si Google Assistant or si Alexa? Pwede yan. Ito yung power button niya. Ito yung 3.5mm jack. Okay? And then, meron siyang USB Type-C port. Okay? So, 1, 2, 3. So, meron din siyang mga mics. So, mga butas sa gilid. So, yun yung mga mics niya. Okay? And that's it. Ito yung physical appearance ng device. So, try natin siyang i-set up sa phone kung pwede. Tingnan natin kung meron siyang battery. Okay? So, let's power it on. Yan, nagkulay blue siya. Okay, so tingnan natin kung makikita siya ng device. May NFC din siya. Let's try kung pwede tayong makakonect sa NFC. Try ko munang buksan yung NFC ko. Okay. Yes. Okay, try natin. Saan ba yung NFC niya? Dito ba yan? Or dito? Yun. So, pair the Bluetooth device WH-1000XM4. Click yes. So, dito guys, may makikita kayo NFC logo. So, ganun lang siya kadaling ikabit. Okay, so nakalagay dito sa device ko, connecting and connected. Okay, so let's go back to the application. Okay, so turn your audio device on. Next. Okay, so tap your phone or tablet mark NFC. Okay, so nagawa na natin yan. Okay, so ito na siya guys, nasa loob na siya ng phone ko, WH-1000XM4. Okay, yan. So, try nating tingnan kung ano bang features nito. Okay? So, Sony Headphone Connect. So, ito yung mga bagay na pwede kong magawa sa kanya. Pwede akong mag-Spotify and so on. So, try natin yung nasa box kung totoo nga ba yun. So, try natin tong i-play. Okay. Tatry ko muna siyang isuot siguro para malaman niya kung suot ko siya. Okay. Tingnan natin kung makokontrol ba natin yung device. Okay. So, nag-press play ako. Okay. So, guys, ito yung ginamit ko kanina. So, nag-press play ako dito. Kaso nga lang, feeling ko hindi siya gagana kung nandito lang siya sa kamay ko. Kailangan suot natin siya para malaman niya na suot siya. Kasi wala. Hindi siya nagpe-play. Pero, nung suot ko siya, pag click ko nito is nagpe-play siya. Okay? So, pag tinry ko namang mag-forward, ang sabi sa box is pag nag-forward ka, pupunta ka sa next track. Pag nag-left or back slide ka, pupunta ka sa previous track. At pag nag-up slide ka naman, tataas yung volume. At pag nag-down slide is bababa yung volume. Pwede ka rin ditong magsagot ng call. So, itap mo lang dito sa gitna. Okay? So, yun yung mga features niya. Tatry natin yung mga slide gestures kung gagana. Okay? Yan is nag-forward ako. Okay? Okay, so dito nag-slide back ako para bumalik sa previous track.
at press, pause, and then press ulit, play. Okay, so gumagana siya guys. So mukhang tested naman na yung features niya, yung mga gestures na sinabi sa box is gumagana. So far okay yung noise cancelling niya. Pag suot mo siya, wala kang maririnig gaano sa labas. Maganda to pang movie, watching movies, or pag gusto mo lang mag-senti or gusto mo lang makinig ng music talaga nang walang ibang umiistorbo sa'yo, pwede mo siyang gamitin. Okay? So, yan ang ganda ng Sony WH-1000XM4. So, all in all, masasabi ko, it's 4 star sa first impression ko kasi nagawa naman niya yung purpose niya. Isang noise cancelling headset na may working gestures at advanced features like NFC, Google Assistant, and so on. So, all in all, 4 stars. Ang kulang lang dito is yung mga adapters, like power adapter or charging brick, and siguro dapat habaan nila yung kable kasi sobrang ikli ng kable. If titingnan natin siya, ganito lang siya kaiksi. Okay? So, pwede pang i-improve ng Sony yan. Sana nakikinig ang Sony. Baka naman. Okay? So, eto guys. Thanks for watching my video. I hope you like it. And please don't forget to subscribe. And see you on my next video.